Welcome back to my channel. This is Heidie-Fernandez, your virtual assistant for today. For today's video, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa isa na namang virtual work na pwede mong pag-aralan. Meron tayong tinatawag na Amazon Virtual Assistant. Meron tayong tinatawag na mga SEO Virtual Assistant, Podcast Virtual Assistant. Isa na namang itong work from home na pwede mong yan ng focus. Maaaring from time to time, nagawa mo na yung mga tasks na ito para sa iyong client. Dito, kaunti pa lang yung nagko-complete, pero malaki yung audience o malaki yung market na pwede mong servisyohan. If you tag yourself as short-term rentals virtual assistant specialist o kaya vacation rentals specialist na virtual assistant o kaya direct booking virtual assistant specialist, tinatawag na short-term rentals. Ito yung mga nagpaparent ng kanilang mga furnished living space para sa mga short-term rentals. It could be a week, a few days, or maaaring isang weekend. Ito yung commonly known as vacation rentals o yung mga alternative sa mga hotel. Ano nga ba yung mga skills na kailangan mo para maging isa kang short-term rentals or vacation rentals or direct booking virtual assistant specialist or short-term rentals assistant specialist? Familiarity with Airbnb, VRBO, Peer Space at yung mga katulad nito. Ano ba yung Airbnb? Ito yung malaking online marketplace kung saan dito nagko-connect yung mga tao na gustong mag-rent ng kanilang mga space for a particular location. So kapag familiar ka na sa mga platform na katulad ng Airbnb, VRBO, kailangan malaman mo kung paano mo i-list ang iyong client's property sa mga platform na ito. Kasi ito yung mga kilalang platforms kung saan makakakuha ng mga bookings ang iyong client. Second skill ay yung basic SEO skills. Kasi maaaring part or plano ng iyong client ay yung tinatawag na direct booking o yung hindi na umaasa sa Airbnb, sa VRBO o yung mga platform na katulad niyan. So, magre-rely na lang siya sa kanyang website para sa kanyang direct booking. At kailangan mo ng basic SEO skills para ma-optimize mo yung kanyang website, para ma-push yung kanyang direct booking. Kung interesado ka sa SEO skills, meron kaming SEO Training Philippines course na ino-offer. Kung interesado ka, nasa description box below ang link kung saan ito ay isang komprehensibong SEO course na ino-offer ng mga Pinoy. Meron silang lifetime access sa mga resources na katulad ng video tutorials, FB community, downloadable SEO templates, worksheets, certification of completion. From basic comprehensive SEO skills to advanced, meron sila nito. Ano-ano ba yung matututunan natin sa SEO training courses? So, meron silang Square One, the free SEO starter course na merong 11 lessons sa loob. So, tingnan natin. Gusto ko lang na makita ninyo kung ano yung inyong makukuha at mapapakinabangan sa SEO training courses. So, ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na lessons na makukuha nyo sa starter course. Okay? Balik tayo. And then, meron sila ditong 36 lessons for basic. So, tingnan natin yung 36 lessons na ito. So, meron silang 36 lessons dito. So, underneath, meron mga lessons sa loob.
Introduction to Search Engine Optimization, meron Technical SEO, at merong on-page optimization, introduction, at marami pa dito. So, meron din tayong off-page SEO, final assessment, how to build a portfolio website in WordPress ng walang coding knowledge. Okay, so napakadami ng matututunan natin dito. And then we have the comprehensive SEO training course. Ito naman yung complete na. So from magbibigay ito ng 55 lessons inside. So ano-ano ba yung lessons na yan? So meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 na kurso at merong mga lessons sa loob. So, ayan yun. Okay? So, napakaganda, napaka-komprehensibo, kumpleto na training course for SEO. Kung interesado ka sa course na ito, nasa description box po ang ating link. So, ano pa yung kailangan mong skills para maging short-term rentals or STR virtual assistant na specialist ka? Another skills ay yung social media marketing. So, yung kakayahan mo na ma-market yung iyong clients' properties sa mga different social media platforms katulad ng Facebook, Instagram, Pinterest, at marami pang iba. Gayon din yung iyong ability to create graphic designs dahil kailangan mo ito sa iyong social media marketing. At yung ability mo to communicate effectively. Maaari kasing parte ng iyong work yung sumagot ng mga inquiries from potential guests. So, maaaring i-assign sa iyo yan ng client. So, kung meron kang, you have to improve your communication skills para maka-adapt ka sa pagiging isang STR or vacation rentals specialist. At yung ability to propose kung ano man yung pangangailangan ng clients. Halimbawa, you will do QR codes para sa iyong clients o kaya naman yung automation kung saan hinahandle mo yung mga cleaners ng iyong clients para sa kanilang mga supplies needs o halimbawa cleaners supplies needs o kaya yung maintenance ay you have ability to automate that para hindi nyo na itinatrack sa iyong email na pwede mong gawin para sa iyong clients. Kung meron ka mga skills na nabanggit, start tagging yourself as STR Virtual Assistant or Short-Term Rentals Specialist o kaya Vacation Rental Assistants, Vacation Rentals Assistants, and start looking for these clients on the internet. Napakarami nito mga clients na ito sa internet. Kaya, magandang-maganda itong specialize ka sa niche na ito bilang isang virtual assistant. Technically, ang ginagawa lang natin ay nini-niche down natin yung ating pagiging virtual assistant kung saan tayo nag-specialized. Very living